Hey, we're live na live. Ka-arte naman sinsabi mo. At sa habang panahon. Pag ako nainis akong mag-live dito sa IG. Eh di mag-live ka. Sa IG. Pwede bang mag-live sa IG? O, ba't di ka mag-live? Ganyan na lang kaya, no? Oo, ganyan na. Siyempre, inano ko yung mga trending worldwide. Na-touch ko para makita. Attach mo yung ano ko. Dito na nga yung channel mo. Ito yung channel mo. Siyempre hindi na babasahin. Ito yung Years Season 5. Parang kailangan kong mag-leave ng 31. Okay. Manonood ako ng ganun. Hello, love one. Talaga ililibo pa ha. Ito ano siya? Marami kang kasabay pag gano'n. Kasi nga, gagawa ako ng ganun. Review. Kailangan mauna ako. Umaga ka manood. Umaga, anong oras nagbubukas ang sinian? 10. O ano mo siya papasok. Mag-half day ka. Oh, 10. Para Bakit? gagawa ka ng video sa gabi. Sige nga, pag umabsent ka ng 31, andi bukas mo pa magagawa ng reaction video yan. Ng 31? Bakit? Ano ba ang 31? That's Miyerkules. Paano mo pa yung magagawa ng video? Sa gabi. Umaga ka. 31 ng umaga. Hindi nga, dito ka manood sa malapit. Magka-half day ka nga lang ng 31. Hindi, di mo ka ng half day. Kahit dito ka naman manood sa malapit lang para after matapos, diretso ka na dito. Bakit 10 ba yung start talaga ng ano? Siyempre, mga 11 Ay, yung hindi, start. may mga sinyan na kahit close pa yung pwede nang Weh. Di ba, Lars? May mga sinyan na kahit close pa yung mall, pwede, available na yung cinema. Meron ba? Oo. Parang alam ko pag open din ng mall eh. Pero hindi pa mag-start yung sine. Oo nga. Parang mga 11 Pwede yung kapag start. kapag closing na. Oo, yun pwede. Oo, pwede yun. Nag-extend Oo, yung 1, lalabas baliktad sila ka. ng 12. Hindi, alam ko yun. Kahit close na yung mall. Pero wala bang ganun yung kahit hindi mo Wala. sarado pa yung mall, pero yung pagka... Ay, hindi Parang pag mall, ano ah. yun. Pag mga premiere show yun. Pag ano. Yun ang gawin mo, magka-half day ka para 31, gagawa ka na agad ng reaction video. Absent ka, Ah. mag-delete ka talaga. Paano ka gagawa? Saan ka gagawa? Sa Ayala. Dadali mo yung laptop mo? Hindi. Sa phone. Kung merong memory. So dito ka na lang. Huwag mo sabihin habang nanonood ka, yung ganun ka. Hindi. Siyempre hindi ako mag-film. Yan ka, ganito ka lang. Oh. Hindi ako mag-film Ganito ka doon lang. sa loob. Mahuli ka pa na. Oo. Makulong ka pa. First day pa naman yon. Malaki. Kasi kung Saturday ako manonood, marami ng kwan nun eh. Mauna-una. Malaki kitain ng... Ilan na yun? 12 na yan eh. Hindi, load ko pa. Hindi ka kasi nung... Siyempre, titingnan ko pa yung gano'n. Ay, dapat yung merong kwan Well, ng pwede. pila, yung haba ng pila. Ano na-expect mo? Siyempre, pag Famous. Kinabukasan, tingnan mo kasi kinabukasan niya, ang dadami na. sa'yo, ilan na? Alin? Yung nag-upload ka ng 20, naka-1,000 na. Ay, 2.9. Anong video? Hello, love. Ay, reaction video. Oo. Ano 2.9? 2.9 2,900? Oo. Diba? Ilang minutes yun? 4 Tingnan mo, 4 minutes. minutes. Kasi maganda pa yun ng mga latest na movie, yung mga show. Siyempre, ang 2.940. inaano din is trailer eh. Pag na-search na. True. Tapos after ng trailer, review ng movie. Kaya manonood pa ako ng Hello Love dito. Tapos gagawa akong review. Maganda kayo ng mga trailers ng mga sikat na international movies. Tsaka yung sikat na local.
reaction. What is Bea also doing there? Gusto ko nga, gusto ko nga gumawa ng parang parody. Si kay Daniela, tsaka kay ganon. Ay, madaming views yung mga dalawa. Tutuwa Daming- Huwag kayo nang gumawa, mauunahan ko pa ako eh. Kahit yung mga nagsastart pala na vlogger, Oo. ang dami na nila agad views nun. Yung nakamaleta ako, no? Tapos mag-red dress ako. Oo! Kahit dalawa. Pero si Kyo ang ano dyan eh. Si Kyo Kiano, dala niya yan. Hindi. Si Kyo Kiano, siya yung pinakano ko na magparadis sa kadena. Kaya nawawala yung ganun. Tapos may isa pang bago. Ano kayo? May bagong vlogger na nagparadis ng kadena dito. Ang dami. I am not just Mondragon for nothing. Yun! Ano mo yun, Mari? Oo! Gumamit ka ng wig! Bili kang wig sa Visoria. Away ni Daniela. Tapos bili akong dress na red. Oo! Tapos bili akong maleta na red. Kinabukasan yung reviews. Yun pala walang Siyempre yun. lang ano na yun, past na, hindi na siya sikat ngayon. Dapat yung Dapat nung una. Dapat nung una pa lang. Nung sumisbo. Nag-usap pa lang yung ganun. True. Ngayon, Wait, 30 na. Ikaw din ba? Abang-abang lang. Hindi, habang nag-ano ka, i-play mo na lang lahat yung video ko. Tapos ako, wala pang viewers. I-play mo lang lahat. Kaya kung na mo nang panoorin. Yan. Ano ako? mag-leave ako bukas. Bakit na naman? Half day. Huwag na lang. Ano, mag-a-apply na ba ako ng leave? Wag na! Mag-half day ka lang. Kaya nga, half day Ayun, half day. na leave. Ganyan ko sinisdaan. Saan ba ang barat? Career niya ba ang career? Career mo. Career mo na ba ang trabaho? Mas maraming pera dito. Siyempre, kailangan mauna tayo sa reaction ay review. Yeah. Ilang hours ka na? Siyempre, bago manood yan sila, kailangan muna ng... May 2,000 ka na. Di ba 4,000 hours yan? 500 pa lang. Baka 500 na lang yung kulang. Hindi, 500 pa lang. 13,000 minutes pa lang. Lines, kunyari, di ba meron kang isang account. Paano kung pinanood mo na ulit yung video mo, tapos umabot na ng mga, kunyari, hundreds na, hindi yan ni YouTube yun? Parang may nabasa ako na kapag okay lang daw na kapag pinanood mo yung mga videos mo, ganon. Pero pag marami ng beses, madedetect na yung pareho lang yung IP address, nire-reject din niya. Hindi rin nakakount. Pero kapag let's say paminsan-minsan, ganon, twice, thrice, ganon, pumapasok pa rin, nakakount pa rin siya. Guys, Kung sino ito, yung nag-sex sila ng Chloe. Oy, sa ano yan? Wala ka? Hindi mo na May panood? sex sila ng Chloe? Kiss lang? Oo, hindi, parang, Attempted? Attempted murder. hindi, parang, nag-sex nga ba sila? Hindi sila. Wala nangyari sa kanila. Hindi, parang, panaginip. Sino naginit? Si Lucy? O si Chloe? Parang si Chloe ata yung ano. Tapos ang panaginip ni Lucifer, yung nahulog si Chloe sa building sa LAX. LUX pala.
Tatandaan mo? Panangit ba yun? Ha? Panangit yun? Panaginip mo Ah. naman. Kasi nagpunta agad siya kay ano eh. Kay mother. Nawala yung ganun niya, oh, ano lang. May daming views yung ano mo, Jones. Ordinaryong araw mo. Tsaka yung pita, hindi yung, yung ordinaryong araw mo pala. Tsaka yung Sunday. Oo. Ano yung kanya, ordinaryong araw, yung sa PTX? Hindi. Yung unang vlog ko na dito sa building na to. Yung ordinaryong araw. Ay, yung umaakyat ka? Mhm. Burgundy. I-add mo din yung ganun, Burgundy. I-hashtag. Meron nga akong hashtag. Meron ba there? So, wala pa rin tayong views. Umaga ako manonood. Saan nga ba patungo? So yun, tingin-tingin muna tayo ng mga. Kailangan ko ng ganon. Piso fair. Asan pa ba ang promo? Hindi ko kaya, hindi ko Manila. Walang nanonood. Ayan, may isa. Ako lang din.
Sosyalin. Nag-share sila ng link. Season 5. Benga. Sus, ano naman dito? Prima. Maradang wala namang nanonood. Ayoko na. Ano yan? Ayoko. Live mo. Hintayin mo na lang. Nainis na ako. Eh, titingin ako ng ganun eh. Paano yan? Pag walang nanonood, may hours pa din ba? Ako lang, yung isang account ko, meron naman isa lang. Pero isa lang. Sky Scanner. Manila dito. October.
Sino yung kasama kong isa? Mag-comment po kayo. Pasok lang po kayo sa ating live stream. Magkukwentuhan po tayo, magchichikahan. Ano pa? Of course, magdadalawan. Ay nako, kakalokot ng Kevin. Nahiya po akong mag-comment. Ay, i-like ko. Meron. Asan na yung tinitingnan ko?